You're my darling angel. Shoutout sa ex ko. Yun, mapat ko. Hello po. Ingat po. Yan. It's a Flip Music exclusive. Yeah. Tara. Sumama ka sa akin. So kailangan natin register muna rito para malaman kung may mawawala o may maiiwan. Sir, pasign ako ng waiver. So may waiver. So meron pa tayo isang registration doon. Ano yung isa kanina kuya? Registration din. Ako, barangay yun, sir. Barangay ito. DNR. DNR. Okay, doon naman tayo sa DNR naman. Makyat, mag-pray muna tayo. Sa inyo po mag-lead, kayo kung sino muna mag-pray. Kapangyarihan sa lahat. Papasalamat po kami pinaradakilan sa lahat. Amen. Okay. Okay, let's go. Kaya tayo. So, dito pa lang tayo. 3-port pa lang, 3-port. So, akit pa tayo. So, matalim lang siya. Matalim. So, dapat talaga may guwantes kayong dala. Nakalimutan ko yung guwantes ko. Print up daw, sir. Again? Hirap sila makababa. So guys, nandito na tayo sa summit ng Mount Pamitindan. So umaambon siya kaya yung clouds niya ang tawag nito, parang nabulabog yung clouds niya. Kanina hindi eh. So ito na yung summit natin. Sige. Marami tayong nakasalubong guys. Anong grupo? Anong grupo to? Sir. Hi, vlog. Shoutout po. Bakit? Ito po mga sir. Anong grupo ka sir? Sakto sa bike natin to, men. Motor. Boss, ano? Video, pang motor sir. Ano sinunam? Pang motor kami. Pang motor. Pwedeng nipple tape yun. Wala na din. Oh, subscribe po kayo. Yan, ay po kayo. Malaking tulong po yung subscriber. Salamat po. Hello po. Ingat po. Enjoy po sa summit. Mas maganda sa summit. Anong grupo kayo sir? Ha? Paro-paro G. Paro-paro. Ito sa lakbay nito. Nakatigasan po kayo. Dito lang kami, kuya. Malapit kami. QC kami. QC. Motorins TV. Ito ka. Thank you po. Sige po, sir. Ingat po. Ingat din po kayo, ha? Subscribe po sir, ma'am. Thank you po. So, ayun, mga nakasalubong natin Ingat na kayo. itong grupo. Sila Packet. Lakbay ni Trooper. Thank you. Salamat mga taga
Puntalban saan? Ayan. So ito yung ano, kanina mahirap akyatin. Kasi madulas, umulan kanina eh. So, kapababa na ulit tayo sa may kubo. Marami tayong nakasalubong na pakyat. Yan. Hi ma'am. Shoutout kayo ma'am. Shoutout po kayo. Charot! Yan, mga kasama. Shoutout sa ex ko. Yun, makapanood ang ex mo yan. Mapanood ang ex mo ma'am. Joke lang. Yun. Mga taga saan kayo ma'am? Taga Nova. Nabalitis. Para sa Panda Project. Yun. Oh, mahiya ka hay. Tapos sa akin. So ito yung mga ibang kasamahan natin. I'm proud. 22. Oh, Ma'am, subscribe din ma'am oh. Una nagsimula. Sticker daw, sir. Hi ma'am. Shoutout ma'am. Shoutout nga pala sa mga taga-Albay. Yan, albay. So pahinga muna tayo rin sa kubo ulit bago tayo. Taga-Bendy. Kami. Hindi. Banawi. Ayan. Dito tayo sa kubo ngayon. So, Dali po kami sa bus namin. ito yung tour guide natin. Sir, after natin sa kubo, saan tayo pupunta? Sa Mount Punong Banoy? Hapunang Banoy. So, doon tayo maghapunan sa taas. Sa Hapunang Banoy. Yan. Dito, kung gusto nyo magbuko, may buko. Yan sila ma'am. Mga taga QC. Dami pa oh. Ayun sila ma'am. Wala silang guwantes, kawawa naman. So, nandito na tayo sa kubo ulit. Bumalik tayo, papunta naman tayo sa Mount Hapunang Banoy. Yung nakakalimutan na. So, pabalik tayo ng ano, akit ulit tayo ng ano, ng Mount Hapunang Banoy. So, dalawang bundok pinakat natin yung araw na to. Yan. Sabi daw ni boss din, no? Medyo, ano daw, minor hike lang, minor hike. Hindi, umulan lang siguro kaya mahirap-hirap konti pero worth it siya, maganda. So mamaya, kita-kita tayo sa may summit ni Mount Hapunang Banoy. Yung mga kasama natin. Yan.